Ganda sira. Hard starting po. Hard starting ba? Yung ano ko eh, tulad nito, pag lumamig na siya, sa may gasolina. Dami na akong inano ko niyan, wala na akong... Kasi ginawa ko niyan, nag-hard starting ako, pumunta ako kay Jan AC Tan. Siya rin nag-vlog din yun eh. Nilinis yung... Meron siyang machine na maglinis yung injector. In-adjust yung correction ng timing, yung cam doon. Kasi yung subgear medyo. Tapos ano pa bang ginawa? Ay, matik pala to. Matik po eh. Tapos hard starting pa rin. Nagpalit na ako ng battery. Yung binago ko na yung baka sa sabi ko dito sa distributor cap. Oo. Wala pa rin po hard starting. Tapos ang lakas po ng gasolina sa likod. Sige po nga, paandarin nyo nga. Kaya natin. Pag sa lumamig lang yung tuloy talaga. Yun po, tapos ang lakas ng gasolina. Sige nga ulit, sige paandarin nyo lang po. Dati hindi na rin po sa ganyan. Kanino galing kasi akong yung karosa eh. Talyado po yan ah. Pag tumingin ano, pag yung gasolina. Kasi Wala nga mo talaga gasolina yan kasi sa tunog ng under na yan, mayroong isang piston dyan, hindi gumagana. May spark plug yan, isa na patay. kasi nababasa yung star plug ko. Hindi ako ng linis eh. Yun ang issue niya, walang issue sa idle ko. Wala naman po. Wala, yun lang hard starting saka yung gasolina nga mo. Kasi nung May nagbabakasyon sana kami. Matigirin kami din sa Mente. Na ano pa, tapos natigil na ano sa kasi maalis kami ng probinsya. Na ano naman na sa binsang ko. Pinalitan ko ng fuel pump, yung fuel filter, pinalitan, nagganon na sa hard starting. Yun ang naging ano. Pero halos 2 weeks na attend ka. Sino po nagpalit ng fuel pump na yan? Kasi ako na po eh. DIY ako eh. Naano ko naman po. Actually, 2 beses ko pinalitan dahil sabi ko dyan isipan merong fuel pump na binili ko kayo ng lastas. So sabi niya, ano raw yan, Thailand na ano din. So bumili ako din sa alabang parts ng talagang ano, mga medyo mahal. Pinalit ko kasi sumabog ako pag galing kayo dyan isitan. Nasiraan ako doon sa toll gate. Yung ano, tapos tinignan ko yung fuel pump, sabog yung gumarong. Yung pinapabili ako ng panibago na ko. Tapos kayo na nagpabit dyan. After no, nag-starting na. Hindi na po talaga yung hard starting na po. Nandun pa lang kayo dyan sa tayo papunta pa lang ako sa kanina. Hard starting na po ito. Kasi natabot ko hindi ko lang. So anong procedure, anong test ang ginawa niya dyan? Pinakita sa'yo? Hindi niya po yun yung hard starting. Basta ang akin lang, paling baka lang yung kaming sira. Hindi, kasi dapat pinunta nyo roon, sinabi nyo hard starting yan. Yun lang pong ginawa, yun lang. Sinabi nyo lang hard starting to. Hard starting. Pero kasi pag umiinit, pag ganyan, hindi nag-hard start eh. Ganito yan eh. Sige, okay lang yun. Yun, naintindihan ko na yun. Ngayon, doon sa aircon at saka sa idle niya, walang problema. Wala naman po. Wala. So, ang problema nito, yung hard starting, saka yung amoy gasolina. Tapos sir, yung diyan ko sana yung sabi ko sa yung radiator pag nilulog ng aircon na kahit ano yung nilulog. Pag binuksan aircon na andar dapat. Hindi, ko dapat. Saka yung kuryente ko po sir pala, naklaman ko yung pag nakabukas lahat, pag nag-engage na yung aircon, kasi hindi na po ito original sir eh. Hindi na po sa aircon eh. Wala problema yun. Parang nag-ano siya yung kuryente rin sa ano, meron po kasi yung voltage doon na sige 11. Pag nag-11, kailangan mo ipagawa yung ano. Pero ngayon, ilang voltahe siya mayroon siya ngayon? 14. Pero parang dito accurate siya. Ay, accurate natin ha. Makuha na rin. Paanong nababasa po yung ano niya, yung spark plug niya? Basa ng langis? Sa gasolina, meron pong akong ano rin sa mga hindi ko na Nagpalit na rin eh. pala kayo ng alternator. Nagpalit po ako yung kasi ganun rin, hindi ko marga kaya cold pagi ko baka yung cold. Yan po yung ano niya eh.
Hindi ko nalilinis eh. Hindi po ganyan kasi dati, brown eh. Yung sunog maganda eh. Lahat po ganyan eh. Lahat po eh. Flooding to eh. Alam mo ano problema nito? Yung injector mo, pinakita ba niya kung paano nilinis? Hindi po, kasi machine pong nagano kaya May machine na po, papakita ko sa iyo yung machine. Simple lang naman machine yan, hindi naman kailangan Nga machine po na ano yan eh. Kailangan lang makita mo kung nagko-close pa yung ano mo pag pinatay. Kasi pagka ganyang namamasa, flooding yan. Pag andar mo basa, mahihirapan makina. Ano pa tayo mga ulit? Papahingain natin. Sige, patayin mo. Minsan mayroon, minsan wala. Eh, kanina mainit niya yung kanina. Pinakandar yun, di ba? Sige, patayin na po ulit. Redondo nyo nga po. Huwag dyan dyan, sandali. Harangan mo, harangan mo. Sige nga po. Wow, patay. Okay naman. Ang sunod i-test natin nito, yung pressure ng fuel niya. Kailangan makita yan. Paano ba ginawa ko dito? May ginawa kayo, ha? O yung pang-test niya. Parang dito yun. Alam ko parang meron kang ginawang ano yun eh. Oo nga, pero harang siya. Diretso kasi yun. Nakakabit dito sa corona. Kasi nung una, unawa na lang. I-on mo nga. Okay, gumagana pa yung ano nito Pumapalo naman yung ano mo, yung pre ano niya. Tawag rito yung pre-pump niya ng ano niya. Kasi pag on pa lang dapat gagana na yan eh. Yung iba kasi wala na yan. Yan yung pressure niya oh. Ngayon, paanda rin natin. Nasa 40, 41. Start mo nga, sir. Wala naman dito no. Sige nga po. Ang problema nito pagka lumamig na. Sige. Sige ganito patayin mo kasi ito na yung pressure niya. Oh. Tingnan natin. Kailangan mag-hold siya ng matagal dyan. Pagka maya lang buwaba, yun, priming na naman yun. Itong injector mo, titingnan natin yan. Pero ang baba ng pressure niya, dapat nasa mga 40 pataas yan. Ang hold niya, wala pang 30 hold niya. Bago pa lang po no. Ibig sabihin hindi maganda yung fuel pump sir. Ano pong Hindi naman original yung mga pump na yun. Oo, kasi mahal po talaga original sir. Titingnan muna natin kung mag-hold yan. Diyan na muna siya dyan ha. Chicken. Kasi kailangan natin madaan sa tamang proseso to eh. Yes sir. Tapos yung spark plug mo, kaya nagplapading mamaya. Chichiking ko yung injector mo doon sa pan-tester ko. Dapat pagkahinto, walang tumatapon. Pag may tumatapon, yun yung cause ng flooding. Kaya namamasa. Pagdating sa starting mo, mahirap kasi punong-puno na ng gasolina yung spark plug. Yung tama na yun, doon na muna sa... Kanina ba yun nakuhanan ng pressure to? Kanina? Nakuhanan to, di ba? Nasa 30 o 25 lang. 30. O ayan, nag-zero na po siya. Ngayon, ilang minuto pa lang. Siguro mga may 10 minuto na ba?
Meron naman po sa... Mayroon na. siguro. So, ang mangyayari diyan kasi hindi dapat ganun kabilis. Opo. Napakabilis ang baba. So, titingnan natin yung ano niya, Fuel pressure regulator. yung pressure regulator niya. Chichikin natin 'yan. Yes, sir. Chichikin din natin tong lahat ng injector, baka mayroong hindi nag-hold diyan. Plus yung ano mo, yung Well, pump mo mismo. Aalisin ko 'yon, sa labas ko titistingin para makita ko kung nag-hold 'yon. Kaya tatlo ang dapat matesting diyan. Isa 'yon sa naging cause ng hard starting pagka napalamig mo na yung sasakyan, pagka natigil siya ng mga ilang minuto lang. Ano ba tinitingnan mo? Wala ko may ano. So gano'n na muna ang gagawin natin. Yan, dun mo makikita kung bakit ang hard starting yan. Sa rin talaga ako nakaano sa rin may fuel pressure gauge eh. Kasi kailangan mo yan sir para mahuli mo Sa lugar problema. namin wala sir eh. Kaya wala akong makaano sa mga shop doon. Yung mga nagbablog doon sa inyo, dapat mayroon sila niyan. Kasi dapat ipakita sa inyo na ganito ang mangyayari pagka ang hindi nag-hold ang pressure niya. So yan, magpo-produce ulit ng pressure yan pag pina-start mo. Tapos pag nadating na niya yung tamang pressure, dun lang magbibigay ng opening yung ano niyan. Kasi nga wala yung pressure pagka mahina hindi na kayang ilabas dito sa injector yan eh. Kaya kasi mga sikat na shop doon wala rin. Kayo lang talaga meron niya. Hindi, maraming ibang gumagamit niyan sir. Kailangan talaga yan para Bala ko na bumili sa Shopee kaso yung nakita kita sir kaya dito ko nagpunta sa iyo. sige lang try natin yan. Bumili ako. Ano mga sir, pakiredondo mga. Sige. Yan yung ano mo problema mo, basa kasi spark lang yan. Patay. Palagay ko injector may problema dito. Orasan mo kung kay ano. Tingnan mo nga oras mo diyan sir, kung anong oras mo diyan. Para malaman natin gaano katagal. Alas 8. Alas 8 na lang. Titingnan natin kung gaano katagal ang bagsak niyan. Baba ng pressure. Mode 1 tayo. Tingnan mo. Tayo natin hangin. Ayun no. Ayun meron no. Sabagay, may narinig ako yung parang sumisirit. Kaya... Mode 1 tayo. Tapos Meron sumisirit. mode Kaya parang nawawala yun. Unti-unti siya, oh. yan. Tingnan natin. Sir, halika. Papakita ko yung injector mo. Ayan yung injector mo, may pressure yan ha. Ang ganda. Ganda ng test niya ano. Tingnan mo ha, may papatak yan. Tsaka naririnig mo, pakinggan mo. Ayun, nakita mo ba may pumatak? Ayun o. Yun yung cladding. Kaya yung injector mo may mga problema na. Isa pa lang yung nakikita natin dyan, tingnan mo may papatak dyan. Ayun o. Yan yung naiipon dun yung gasolina sa loob. Galing. Pag nag-close nga, Yan nakita ko sa ano eh. okay naman. Mode 3 tayo. Galing. Tapos yan, pag nag-hold yung ano mo doon sa walang gagana, wala dapat lalabas diyan. Sa fuel pump. Ay naririnig mo. Ibig sabihin may pressure pang lumalabas na gasolina diyan. Kaya napupuno kaya nababasa yung spark plug mo dahil diyan sa gasolina na ipon. Pag andar, hirap ka Harap agad. na ako po. Kaya nagpa-flooding. Flooding yan. Huwag ko na po. Tingnan mo ha. Ayan o. So, Ayun o. Kita mo pa. problem pala yan na. Problem yan. Yung injector mo na yan. Yung testing na doon, hindi naman nila nakita. Oo, Yung actual na mayroon pang pumapatak Totoo, yan.
Yung patak na yan, dapat wala yan. Hole dapat yan. Mas papaniwalaan ko pa ngayon sa'yo kaysa kanila eh. Kahit Oh. masim rin yun. O, kasi gawa ko lang yan, sir. DIY ko lang yan. Gagawin mo, pero ang ganda. Mm. Makikita mo talaga. Ayan o, kita mo, walang patak dapat yan. Ibig sabihin, naapektuhan pala nila. Alin? Hindi ko alam kung maaaring naapektuhan nila doon sa machine nila. Mas lalong nasira pa. Maaaring naapektuhan doon sa machine nila. Kasi sobrang lakas ang pressure ng machine nila. Oo. Mm. Ayan o, yung patak ng patak na yun, wala dapat yung patak meron. na yan. May pumapatak, nakikita mo, tsaka naririnig mo. May ogong eh. Hmm. Okay naman yung ano yung buro oh. Inubos ko lang pressure kasi magtatanggal tayo. Depende yung mga ano namin eh. Wala akong judge na ano eh. Iba kasi mga sheriff, may mga judge kaya may mga kaso sila. Ako, binabatuhan lang ako. Pag hindi kaya ng sheriff i-serve. Kaya kung police kalawakan nga ako eh. Sinsya ka na dyan sa term ko sir baka magalit No, ka. no problem sir. No problem. Ayan o, Meron naririnig na mo na. kagad. Ayan. Meron na kagad. Pressure, Bumuro. pressure pa lang yan sir. Oo, yun tulo. Oh, yun, lahat, halos lahat yan ganyan. So, titistingin pa ba natin yung iba? Wala na, ganyan talaga. Mas malala to. Ayan o. Oo, malakas. Kaya mabilis umubos. Malakas, yung blocking niya dun sa spark plug, mas marami dito. Pag umandar na okay lang eh. Pero pagka nakahinto siya, yung hard starting mo, yun ang naging cause nun. Flooding. Ano po? Nagpa-flooding siya ron. Kuha ko So, huwag na natin testingin yung iba dahil talagang nandiyan ang problema mo. Hindi na tayo pupunta sa pump mo kasi yung pump mo okay ang ginagawa ron. Pagka napalitan ng maganda yan, kaya na pagka kinuha mo yung salpas, patesting mo, pag ganyan mo. Kasi baka ganyan din mangyayari dyan. Yun nga eh. Kasi yung salpas na ano, stock yun eh. Gamit na, tas na stock. Oo. Maaaring mga valve nyo, Ganun stock. nga rin. Oo. Kaya mahirap din magtiwala sa mga surplus din. Kailangan tested. Ayan o, patak ng patak yun. So magiging problem ko na starting ko lang lagi ano ganun po. Yan lang maging... Hindi nakasaksak yung ano. Yung... Ay, ano pala. Dito kayo sa sakyan niya. Sige sir, nakikita naman yun kung anong ginawa natin dun sa'yo. Nagpa-flooding kasi yung ano niya, yung Victor niya may problema. So yung amoy ng gasolina na hindi mawawala at saka yung hard starting, na-solve na yun, nakita ni sir. Si sir na magpatuloy kasi marunong naman si sir eh. Kayang-kaya na ni sir yan. Magaling sir, magaling. Ano, picture na lang tayo. Picture na lang. Sige ha. 1, 2, 3. Okay na.